Yo, what's up mga katropa? For today's video, ang content natin ngayon is magpa-prank tayo guys. First of all, maghanap muna tayo ng hawak ng ating camera. Let's go! Yo, may nahanap na tayo ngayon ng hawak ng ating camera. So guys, lapitan natin. Tara! Yo guys, nandito nga, nakahanap na tayo ng ating magiging cameraman. Sir, payag ka ba maging cameraman namin? Sir, paano ba yung gagawin ko? Simple lang. All you can do is mawak ng camera ko. Kasi meron tayong ipaprank. Di ba guys? Pera ba dyan? Meron. Kamagalala ano? Payag ka? Promise? Promise yan. Baka may scam mo ako. Hindi yan. Basta. Oo. Promise talaga? Promise. Ano, game ka? Game ako. So yun guys. Okay na yung ating cameraman. Let's start the prank. Yo guys, nandito nga tayo sa lugar. Saan ba tayo pupunta? Ilalagay natin ang camera. Yun. Sige na. Ano bang gagawin mo? Basta, oo, mag-video ka lang. Kung saan ako nandun, dun lang yung camera, okay? Simulan na natin. Ano? Nice. Nagpaparank na naman ako. Kabata, dala ba kayo? Sabay-sabay! Para utang. Brad. Tangina, kakalalaki ka na! Ay, parang sir. Prank lang. Andun yung camera, sir. Sir. Hi! Kala ko kung ano na. Sir. Sorry, sir. Prank lang. Ayan, sir. Yes. Ang galing mo naman, pre. Mag-prank. Many hours later. Bagal naman. Naghihintay na ako. Matutulog muna ako. Bagal, iiwan ko muna. Tutulog muna ako. Tangina. Laglag pa. Bang! Kabata, dala ba kayo? Sabay-sabay! Tinitipan mo ako pare ha? Oo! Ikaw kanina ka pa ha? Nagtitripan mo ba ako ha? Ha? Sir, prank lang to sir. Andun po yung camera. Siguraduhin mo lang ha? Oo sir. Ha? Andun sir yung cam... Asan ba dyan? Ha? Wala naman na. Hindi, nandun yung camera. Pumunta mo muna sir ha. Tingnan lang, huwag ka muna alis. Dito ka muna. Wala naman doon ah. Hindi, niloloko mo talaga ako no. Nandiyan talaga yung camera sir. Wala naman. Erning! Lumabas ka. Niloloko mo ako eh. Ito si Erning. Asan? Wala naman doon ah. Andun lang talaga sir. Andun. Sir, hindi yung camera. Asan nga? Wala naman dyan eh. Hindi saan? Andyan. Wala eh. Niloloko mo. Asan? Andyan? Wala. Hindi ko nakikita. Asan? Wala talaga. Wala eh. Tingnan mo, wala. Tawagin ko lang sir, si Erning sir. Lang, mamaya na. Dito ka muna. Pare. Hindi sir, tatawagin ka. Yan, dito. Sumayaw ka, magsayaw. Sayaw. Galingan mo. Galingan mo.
Inuloko mo talaga ako eh. Kanina, ang galing-galing mo, tapos ngayon. Inuloko mo to. Loko talaga to, loko. Nagplipan na nga ako, tapos inuloko pa. Ano ba? Ha? Tangin na bad trip! Sampal pa tuloy ako. Yung ginagawa na Erning, ba't hindi pa siya lumalabas? Erning! Natutulog ka lang pala. Halos bugbukin ako doon. Yo, what's up mga katropa? Shoutout nga kan Algis Lawrence Bargallo. Tapos, Empress World. Yun. Yo, shoutout ngayon mga dire para gino mga Barok Boys sa Fernando kan. Paripulid mga tao, shoutout tayo, saludo kayo. Yo, shoutout kay Miss Lia Yang and Cherimar Camilon. Yo, shout out ngayon kay King Loyo Pasuela.